music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.
Regional Youth Group Prayer. Dear Lord, thank you for the opportunity to meet today. May we engage with each other with faith and perseverance. May we manage each situation with wisdom and value. May we speak and serve with integrity and purpose. We have come, O Lord, Holy Spirit. We have come before you, hampered and dead by our many and grievous sins, but for a special purpose, gathered together in your name. Come to us and be with us and enter our heart. Lord, we invite you to work within us today. Amen. Good morning mga ka-Rangers! Ito na naman ang isang umagang punong-puno ng kakulitan. Kami ang inyong makakasama. Ako ang inyong Papa P na magpapainit sa inyong umaga. Kaya nga, hindi matitigil ang summer mga ka-Rangers. Ako nga pala si Kikay Sheki, makakasama, makakakwentuhan, makakakulitan, tuwing agahan. Ito ang tambalang Sipaw! At dulot ay good vibes. Naman, everyday yan mga ka-Rangers. So, kamusta? Kamusta ang morning mo, Papa P? Okay naman. Usapang morning. Ano ang almusal ninyo, mga ka-Rangers? I-comment nyo lang dyan at babasahin namin mamaya. Kasi ka-Ranger, tong kapitbahay namin, malapit na namin maligawan. Kasi sinasabi ko sa inyo, every morning yung almusal nila. Ang bango. Ang bango talaga, di ba, Papa Paul? Ikaw, anong almusal mo ngayon? Nagtinapay lang ako. Nagda-diet kasi ako. Joke! Hindi ako nagda-diet. Ikaw naman, Papa Paul. Ako, ang almusal ko lagi ay, not literally na almusal. Talagang almusal ko ay prayers. Yes. Kasi yun talaga ang una natin dapat gawin ngayong umaga. Siyempre, every morning you need to sabihin mo kay God, magpasalamat, and gabayan tayo sa your araw-araw. intentions. Sabi nga nila, do not ask for your will, but ask for His will. Yes, so, oo nga, yan yun, mga ka-Rangers, ha? Ikaw, kamusta naman ang araw mo? Okay lang, medyo busy. Bakit may medyo. busy agad? Umaga-umaga? Oo, naghanda tayo para sa mga bagay-bagay, para sa school and other na ginagawa natin. And dahil dyan nga, maraming gagawin para nating issue at pag-uusapan issue mamaya. Ano mang issue natin? Bigyan natin ng konting patikim ang ating mga ka-Rangers. Kurot lang mga ka-Rangers. Alam nyo, aside from the issues, meron tayong 3 important guests for this morning. Ang dami. Bakbakan ng mga gagandang story. And so, going back sa mga issues natin, hindi na natigil yung issue natin about kay Miss Nova Stevens. So, makikita natin yan. Kaya subaybayan niya yan. How we wanted to put an end to that. Nako, mga ka-Rangers. Also, going back to that is balitang locally. Local. Gusto naman natin i-commend yung ginawa ng mga siklista natin dyan sa Zambales. Na kung saan. Sasabihin ko sana Zamboanga. Pero what's sinabi ni Sir Paul? Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Sabi ko, Zambales. Sa Zambales. And from that, we would also take a look naman dito sa Baguio City kung sino yung mga partido natin that might be possible our next na police chief officer. Oo nga, at ano ang mga kwalifikasyon ayon kay Mayor Magalong. Yan. Kasi yung opinion niya on that matters nga, di ba, Papa Paul? Dagdag pa dito, about Baguio City News naman tayo. At nagkaroon na ng variant ulit dito sa Baguio. Kaya mga ka-Rangers, ingat-ingat po. Pag-uusapan natin yan mamaya. So, ingat lang mga ka-Rangers. Okay? Dahil nga ngayon ay Winner Wednesday, pag-uusapan natin. Sabi mo nga, 3 guest ang ating makakasama mamaya. Yes, 3 guest. Hindi lang sa pagbigay ng saya sa ibang tao, they're also winning in the journey of life. Kaya mga ka-Rangers, tutukan lang ang mga yan dito sa Tambalang Sipaw na magpapasaya dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan!
Magbabalik ang Tambalang Sipaw! Usapang almusal nga. Ito, nag-message ng ang ating mga viewers. Sabi ng aking nanay, good morning, happy morning, Sipaw. Good morning din po, Miss, sa mama ng partner ko. Isa sa ating mga viewers, si Summer Gayaw. Ayan, Tambalang. Ang almusal niya daw ay tayo. Wow! Wow, maraming salamat dahil kami ang ginagawa niyong kasama every umagahan ninyo. And sana nabibigyan namin kayo ng inspirasyon, hindi lang sa umaga, but all throughout your day, mga ka-Ranger. Also, another person is watching, ang papa ko. Good morning! Magandang Good morning umaga sa mga magtrabaho na sana. Inutusang magtrabaho. But I know you're doing it well. So, tutok lang kayo, mga ka-Rangers, because we will now be discussing yung mga issue natin ngayon. Simulan na natin, mga partner. Oo nga. Ito na ang ating issue. Issue number 1. Issue number 1. Ang usapin na naman ay hindi matapos-tapos na issue between the organization of Miss Universe Canada at ang ating fashion designer, Filipino fashion designer si Michael Cinco. Kasi nga, nagsimula ito sa nasabi ngang delayed or na-late yung gown ni Miss Canada, Miss Universe Canada, na late daw yung pag-deliver nung gowns coming from our Michael Cinco. And the thing is that dinepensahan naman yun ni Michael Cinco that because of unforeseen or unfortuitous events, kaya nga siya na late. But he was able to deliver it as much as he could, diba? At ayon nga dun sa dagdag pa ni Michael Cinco ay talagang maayos at maayos niya nang ginawa ang kanyang trabaho dun sa damit dapat ni Miss Universe Canada. Kasi he had put all of his efforts to doing that. And ang naging pahayag pa ni Michael Cinco is that he is doing it for free at no cost, mga ka-Rangers. Kaya he felt that the representative and Miss Canada is not grateful of what he did. Kaya naipit nga si Miss Universe Canada, kaya nagkaroon siya ng isang live sa Instagram na kung saan pumagit na siya sa ating Michael Cinco at ang Miss Universe Canada organization na kung saan gusto niyang matapos na ang away na ito at magkaroon ng kapayapaan between the two kampo. Ikaw, Papa Paul, bilang nag-sketch ka din, how important is it to you na makuha mo yung tamang measurement ng dadamitan mo? Kasi naging issue yun na parang hindi din daw, it wasn't body fitting for her. That's why she opted to use a different gown during the competition per se. Ayan, nabanggit na nga ni partner, binunyag na nga ang iba pang talent ko. Ay, sorry po. Into fashion designing naman, at talagang mananahi kasi ang lola ko, so ako ang nagde-design. So talagang natutuwa kami na magsukat ng tama para syempre mabigyan natin ng tamang kwalidad at damit para sa ating kliyente. Kaya nga, sorry na caught off guard ata yung partner ko. At syempre sa pagpupugay din naman sa fashion designers, malaking intellectual property ang designs pa lang. Kaya dapat respeto para sa ating mga kapwa and into that designers. Kaya nga, mga car-engers, pangarap kong madamitan ng isang Paul Balboza at ng napakabuti niyang lola. So, Lola, magandang umaga. Thank you po for always tuning in and for giving strength sa partner ko. Kasi diba, laking teatro ako. Siya lagi ang gumagawa ng mga costumes. Wow naman. Lola, okay lang po. Bibigay ko na pa yung body measurement ko. 20. Wow, nagbigay talaga ng measurement. Stage lola siya. Wow. Diba? Our lolas are always the best, diba? Sabi nga nila. Yan. Ayan, na-uplift natin ng konti ang issue ng usaping Miss Universe Canada at ang ating fashion designer. We only hope na matapos na yan. Kasi nga sabi nila, it's just an ego nga daw na nasaktan sa part ng ating designer na si Sir Michael. However, it could be kasi other forms pa eh. Kaya mga car-engers, let's always look at the brighter side na matulungan pa rin natin isa't isa. Kaya dumako na tayo sa ating issue number 2. Issue number 2. Ayun, ito na nga ang ating issue number 2. Napaka-uplifting naman itong kwento na to. Dahil ang ating siklista sa Zambales ay nanguna
sa ating coastal cleanup drive. Wow! Oo nga, partner. And it's very timely kasi nga nakita natin recently, Papa Paul, na meron kasing nahuling isda na ang puro laman niya ay mga basura galing sa sa yun nga na nakain niya. So it's very timely na makita natin that there are people and there are this organization that is willing to step forward sa mga bagay na hindi na natin nakikita or na-overlook natin. Ayan, pinamunuhan nga ito ng ating mga siklista mula Zambales Cyclist Network at Happy or the Humanist Alliance Philippines International Zambales chapter, na kung saan gusto nilang maipakita na ang mga siklista ay hindi lang siklista, kundi merong advokasya. Ayan, rhyme. Oo nga, may advocacy. And sa mga car rangers natin dito sa Baguio City, nakita ko rin, meron din silang ibang platform on doing so. Kasi nga, hindi nga naman tayo malapit sa coastal. Kaya ang ginagawa naman nila is nagpupulot din sila ng kalat. And ang bottom line, mga car rangers, whether you're a cyclist, nagja-jog ka, anything that you do for yourself, always make sure that we also are a responsible person na kung may nakita tayong kalat, naku, pulutin na lang natin. Wag lang face mask at face shield, ha? Kasi you also have to protect yourself, mga car rangers. Ayan, napakagandang kwento ng atin sa mga taga-Zambales. Tutukan nyo nga pala yan kasi mga car rangers, para sa karagdagang detalye. Makikita yan natin in the latter days and mas kompleto yung balita. Ayan. Kaya ito na ang ating issue number 3. Yan nga naman. Ang issue number 3 natin is that in the past weeks, nagkukuha na tayo ng mga candidates for the next chief police officer here in Baguio City. And nonetheless, ang side ko dyan, mga car rangers, kahit sino ang iupo mo, basta ang intensyon niya ay makatulong at makabigay ng bagong reforma sa ikakabuti ng Baguio City, bakit hindi? Diba? Ayon din kay Mayor na ang napipili niya dapat ay magkaroon ng basis of candidates ay service reputation, leadership, and perception of their peers, subordinates, and superior officers. Ayun, dapat merong paring leadership ang dapat mapili. Dapat lang naman. Diba mga car rangers, yung ganito kasing posisyon ay isang malaking upuan na i-fill in mo. It's a big shoes to fill in, sabi nga nila. So, we just have to choose wisely. And mga car rangers, malapit na rin pala ang halalan. So, mag-sign up na kayo ha sa mga gusto nating, napupusuan nating mga leaders natin, future leaders dito sa Pilipinas. That will be next year. And Comelec site is already up for your online registration. Tama yan, partner. Napakagandang advocacy na dapat ipinupush natin ang ating mga ka-rangers sa pagrehistro sa susunod na halalan. And they also have off-site registration. Pumupunta sila sa mga barangay niyan. So, makikita nyo yan sa website ng Comelec and also on our website, rngluzon.com. At yun na nga, dagdag ko pa dito, on every Friday, makakasama natin ang ating Baguio Benguet Provincial Supervisor, Election Supervisor, napaka-energetic na si Attorney yan. Elita. Kaya samahan nyo kami on Friday din. Kaya punta na tayo sa ating issue number 4. Issue number 4. Medyo, ang issue na to is medyo sad. Nakakalungkot kasi meron ng UK variant dito sa ating syudad na kung saan 100 suspected cases. Kaya nga, Papa Paul, it actually just started with 27 cases 27, lang. according kay Dr. Galpo, City Health Services. 27 lang, but yesterday, it has been confirmed by our city mayor that we have now gone up to 100. 100. And ito pa yung mas nakakabahala, mga car rangers. This is a UK variant, which means that this is a more harmful kind of variant. Kasi mga car rangers, ganito yan. The more na maraming COVID infected, nag-mutate kasi yung virus. And dalawa lang yan. It's either less harmful or more harmful from the original mutation. Kaya mga car rangers, you have to make sure na we still follow the protocol kasi nakita rin natin na
since nung na-implement yung no face mask, no facial policy, ang daming nasitang mga ka-RNgers. There were almost 900 of us na nasita of not using properly. Kaya mga ka-RNgers, again, this is our own way to suppress the virus. Yan nga. And ang galing nga ng ating mga frontliners, talagang todo ang kanilang suporta pa rin at pag-push sa ating mga ka-Rangers para mag-vaccine na. Mag-vaccine, kasi yung sinabi nga ni Papa Paul na magaling silang itulungan tayo. Kasi mga ka-Rangers, meron na namang isang vaccination site na binuksan na nire-review nila para madagdagan pa yung vaccination site. So, yung sinabi ni Papa Paul na ginagalingan nila ng lalo kasi nga they know the importance of vaccination. And kayo din mga ka-RNgers, check your barangay for the schedules. Ayan, kasi patapos na tayo in A3. Congratulations sa atin. Going na tayo sa A4 category. Yan, 'di ba? Yan, ang dami nating issue ngayon na alam mo, binabalance lang natin. There's a good and medyo bad na news pero lumalaban pa rin. Kailangan nating matutukan at malaman yung mga ka-RNgers. So, ka-RNgers, handa na ba kayo? Yan. Kung handa na kayo, handa na rin kami sa Morning Balita. Pasok, Papa Paul? Tingnan natin mamaya. Yung ating Morning Balita. Mamaya na lang natin tingnan kasi nga, meron tayong inihahanda na balita para sa mga ka-RNgers natin. Ang dami. Kaya tutok lang, ha? Yan. Kaya pag-usapan natin naman yung mga issue kanina. Talagang marami talagang issue dito sa ating probinsya na talagang dapat pag-usapan. O kaya kayo mga ka-RNgers, kung may gusto kayong pag-usapan namin, na balitaktakan namin ngayong umaga, just pitch us in. And we also wanted to say hi sa mga nanunood sa atin sa Abra, Bacnotan, La Union, sa San Fernando as well, Ilocos Sur, Ilocos Norte via the Tirad Pass Network, Channel 13, and also here locally sa Baguio, Benguet, of course, La Trinidad, via the Mountain View Satellite Network. Magandang umaga! At mga ka-Rangers at ating mga kasama dyan na nanonood, kung gusto nyo maging parte ng aming pamilya tulad ng aming mga sponsors, sumama na. Ito, ang aming sponsors mula Katialis, Mizar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Le Monet Hotel, NGCP, Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, Crystal Land, Mega Tower, Lorma Medical Center, Amyanan Balita Ngayon, May Manox, at Pine Estate Gaming Corporation. Naman, mga ka-RNgers. Speaking of May Manox, medyo baka naman. Ay, Ay, naku, ang sarap ng nila dyan, ng chicken nila kasi hindi siya dry, mga ka-RNgers. So, kung yung gusto nyo mag-order yan, we have online platforms and online delivery na pwede kayo nyo orderan. And also, si Labs Cafe has a branch sa may Pilando building. So, kaya mga ka-RNgers, ang sarap ng mga nila dyan, milk tea nila. Alam mo kung bakit? Kasi gumagamit sila ng authentic na mga leaves. Hindi lang yung powdered or yung mga fruits, na not just limited to fruits, pero talagang may variation ng mga tea, ng and mga healthy na mga kwan. Yan nga, di ba, Papa Paul? Yan. So, tutok lang kasi our guest will be ready in a while. So, dito lang sa Tambalang Sipaw! Na magpapasaya, dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hi, I'm Jesse Lasaten. I'm a film composer. Musar gave me a solid foundation in achieving my dreams of becoming a film composer. Taking electron organ lessons introduced me to music technology, learning basic skills that helped me get into Berklee College of Music. Graduating top of my class, summa cum laude.
same music foundation that led me to become one of the multi-awarded film composers in our country. Musar brings music closer to your hearts. Maniwala sa iyong galing, abot mo ang bituin, lipad-lipad. Kaya mong lumipad. Let the music take you there, the star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito.
Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Hi, I'm Jesse Lasaten. I'm a film composer. Musar gave me a solid foundation in achieving my dreams of becoming a film composer. Taking electron organ lessons introduced me to music technology, learning basic skills that helped me get into Berklee College of Music. Graduating top of my class, summa cum laude. That very same music foundation that led me to become one of the multi-awarded film composers in our country. Musar brings music closer to your hearts. Maniwala sa iyong galing, abot mo ang bituin, lipa-lipa. Kaya mong lumipad. Let the music take you there, the star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJ Home Builders
At i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Isang mamahayag sa Baguio City ang pumanaw dahil sa COVID-19. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Nagluluksa ngayon ang mga mamahayag sa Baguio City. Nalagasan kasi sila ng isa sa mga batikang kasama sa pagbabalita. Kanina, pumanaw si Cesar Reyes o kilala bilang Kuya Cesar o Ces sa edad na 61. Agad isinailalim sa krematorium ang kanyang mga labi. Mayo 18 nang nagpositibo ito sa COVID-19. Nakaranas ito ng lagnat at hirap sa paghinga. Lumala ang kanyang kondisyon hanggang humantong sa kanyang kamatayan. Meron din itong sakit sa puso. Nabakunahan pa si Kuya Cesar ng unang dose ng Sinovac. Kaninang umaga, nakausap natin yung asawa ni Kuya Cesar Reyes na siya'y pumanaw na bandang 8:35 ng umaga ng May 25, 2021. Dalawang beses siyang revive kaninang umaga at nung pangalawa ay in-announce na isa na siyang brain dead. Tapos in-inform tayo ng asawa niyang si Ate Isabelita Reyes na hindi na siya nakasurvive sa pangatlong beses na pagka-atake niya. Pinaparating ng BCBC, ang Baguio Correspondents and Broadcasters Club, ang taus-pusong pakikiramay sa pamilya, yung asawa niya at yung tatlong anak at yung kasambahay nila na dalawang matanda sa kanilang bahay. Ang may tutulong ng BCBC bukod sa ipagdasal ang kanyang kaluluwa, yun nga, tutulong tayo sa pinansyal at ano pa may tutulong sa kanyang pamilya. Mahigit 3 dekada na sa pamamahayag si Cesar kung saan nagsilbi siyang photographer at manunulat sa People's Journal at People's Tonight. Board of Director din ito ng Baguio Correspondents and Broadcasters Club o BCBC at miyembro ng National Press Club. Inalala ng mga kasamahan ang masasayang sandali kasama si Kuya Cesar. Si Kuya Cesar, bukod sa siya ay isa sa ating Board of Directors. Isa rin siya sa talagang aktibong kasama na tumutulong sa mga nangangailangan na media hanggat sa makakaya niya. Tahimik siya kung minsan pero game na game siya sa pakikitungo sa mga kasama. Yun nga, yung isang naaalala natin sa kanya, yung pasensya niya na pakikinggan muna niya yung mga kasama bago siya magsalita. Yung pagkikisama niya na handa siyang samahan yung isang kasamang kailangan ng makakausap. Panawagan ng BCBC sa mga mamahayag, patuloy na mag-ingat. Isang malaking aral sa atin na yung COVID-19, yung COVID o yung virus na ito ay walang pinipili. Mapa-frontliner ka man o yung hindi ka lumalabas sa bahay, lahat pwedeng matamaan. Kaya nga kailangan din ng mga kasama
na habang tinutupan natin yung mga tungkulin natin bilang media ay kailangan din tayong magdoble ingat, sundin yung mga payo ng mga eksperto tungkol sa pag-iwas. Si Kuya Cesar ang pinakaunang mamahayag sa Baguio na namatay dahil sa COVID-19. Sa datos ng BCBC, 11 na ang mga mamahayag na dinapuan ng nasabing sakit. Grupo ng mga siklista sa Zambales nanguna sa Coastal Cleanup Drive. Narito ang detalye. Sa pagpadyak ng mga siklistang ito, ruta nila ay mga coastline ng barangay La Paz sa Narciso, Zambales. Kanilang misyon, maglinis. Sila ay mga miyembro ng Zambales Cycling Network at Humanist Alliance Philippines International Zambales Chapter. Dahil po sa collective efforts ng mga volunteer, nakaipon po kami ng mga sako-sakong basura na amin pong sinort upang ma-assess at ma-identify po ang klase ng basura at kung saan nanggagaling ang mga ito. Naisip po namin na ang basurang aming nakolekta ay posibleng mapunta sa dagat at maaaring makasira ng tuluyan sa ating karagatan. Kaya ang cleanup drive po ang aming naisip na paraan upang mag-give back at magpasalamat sa kagandahan at sa buhay na ibinibigay sa atin ng inang kalikasan. Kasabay ng aktibidad ang paggunita ng World Turtle Day ngayong Mayo. May 23 po ang celebration ng World Turtles Day at dahil ang Zambales po ay isa sa mga nesting grounds ng mga pawikan, naisip po namin na linisin ang coastline dito sa La Paz Beach, dito sa San Narciso, kung saan po nangingitlog ang mga sea turtle. Pero hindi lang sa araw na ito matatapos ang kanilang misyon dahil sa tuwing nagbebisikleta, binibigyang pansin nila ang kanilang kapaligiran. Napansin kasi namin noon kapag nagbabike kami sa mga nature spots ay may mga kalat na iniiwan ng mga bisita. Dahil dito, nagiging eyesore ang sana ay magandang tanawin. So, nag-decide ang grupo na sa bawat pupuntahan naming nature spots ay pulutin ang mga kalat na iniwan ng mga bisita. Isa itong patunay na ang sama-samang pagtutulungan ay may malaking maiaambag para mapangalagaan ang kalikasan. Higit 200 Tarlakenyo na biyayaan ng libreng bisikleta, dagdag pa'y business package. Para sa balitang ito, Christian Zamora. Nasa mahigit 200 mga Tarlakenyo ang nabiyayaan ng libreng bisikleta na may business package ng Department of Labor and Employment o DOLE. Hangad ng proyekto na matulungan ang mga nawalan ng trabaho at para mahikayat ang mga ito na pasukin ang delivery business na in demand ngayong may pandemya. Para sa mga karagdagang balita, bumisita lang sa aming website page na RNG Luzon at you can also follow us on our social media platforms. Ito si Paul Baldusa para sa Morning Balita. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
Nagbabalik ang tambalang sipaw! Energy ng sa studio natin. So mga Car Rangers, nakita naman natin yung morning balita kanina. You can always visit our website, rngluzon.com, and para mamayang hapon naman, Luzon Headlines. naman, mga Car Rangers. And now, let's go to our first guest, mga Car Ranger. And Saktong-sakto. Ngayon na Winner Wednesday. Yan. So, Miss Katrina, good morning. Magandang umaga. Good morning. Yan. Ayun, hi. Fresh na fresh. Yan. Miss Katrina, gusto lang namin malaman, ilang taon ka na nga ulit? 18 na po. At dagdag pa nga dito, 18th birthday ni Miss Katrina Las. Happy birthday. Time. Tapos, ano po ang inyong ginagawa tuwing may kaarawan ninyo? Starting last year po, we decided to share na lang po sa mga mas nangangailangan. Yung mga parang relief packs, pack lunch, instead of celebrating my birthday po. Wow, napakagandang way to celebrate your birthday, Miss Katrina. Miss Katrina, so far, sino yung mga nabigyan na natin from last year hanggang this year? Last year po, pinuntahan po namin yung families ng mga visually impaired and persons with disabilities po sa NHA, Tanjangan po, Benguet. At saka yung mga bata po from the Children's Recovery Unit here in Baguio. And then this year po, we went to Dontogan Elementary School po sa BFLI. And then we also visited Helping Hands po, yung Children's Home and Recovery Units po. And then, yung mga frontliners po. Kaya nga, Diba, mga ka-Rangers, kakaibang birthday to. Kasi, di ba, kapag 18th birthday, dapat grandioso, dapat may 18 roses. Kay Katrina, talagang ginamit niya ang kanyang kaarawan para ma-share niya ito sa publiko. Tumpak naman yan, Papa Paul. Kasi hindi lang ikaw yung nagse-celebrate ng life, but you're also giving life and hope to others na nangangailangan. And Miss Katrina, in our family, RNG family, thank you for considering us. Kasi nabigyan din yung mga ilang frontliners. And Tulad in-include natin. kami. Oo nga. Kasi frontliner din, ituturing tayo. Oo. Miss Katrina, yung tanong naman namin, sino pa yung gusto nating mabigyan sa susunod naman yung birthday? Yun pa rin po. Yun po kasi yung pinakagusto ko po is matulungan po yung mga bata po talaga at saka yung mga persons with disabilities po. Oo nga. Ma'am Katrina, ito ang tanong ko naman. Kapag sa isang tulad ng Katrina, ano ang meaning sa inyo ng pagtulong, salitang pagtulong? Para sa akin po, pagtulong or for me sharing is an act of kindness where we have something that belongs to us pero we offer it to others po without expecting anything in return po. Thank you, contestant number 1. Saktong-sakto. Ayun, napaka-game ni Miss Katrina. Kasi ang ganda ng how she have answered the question naman. Kasi si Papa Paul It's a beautifully confident with a purpose. With a purpose naman. Yan. So, mga ka-RNgers natin na gustong tumulong pa, there's always way for us. Parang si Papa Paul din and si Miss Katrina, and ako din personally, we wanted to help children. Sa kahit maliit na bagay ay nagkakaroon ng malaking impact sa ating community. And Ma'am Katrina, sa ating mga na-inspire na kapwa-kabataan, kapwa-youth, anong gusto mong mensahe at gusto mong sabihin sa kanila? I encourage everyone din po to help in any way possible or any way you can sa mga mas nangangailangan ngayong pandemya. And it's also good that we use our social media platforms properly to share these organizations na nakakatulong din po sa mga bata na to at saka sa mga persons with disabilities po. Wow, maraming salamat sa pagbigay ng advokasiyang ito, Miss Katrina. Also, sino yung mga gusto mong pasalamatan? Gusto ko po pasalamatan yung mom ko po at saka
yung dad ko, yung grandmother ko, at saka yung family ko po na tinulungan ako para magawa ko po ito, para maging successful po. Oo naman. And also, we wanted to say thank you sa tita mo na kasama mo kahapon and the others na kasama mong nagbigay ng tulong sa mga ka-RNgers natin and to us as well. Saktong-sakto na Winner Wednesday. Kaya nga. Winner Wednesday ang advokasya at mga ginagawa ni Ma'am Katrina. Yes. So maraming salamat Miss Katrina, and sa ginagawa mo, marami kang natutulungan at na-inspire natin yung youth to be a greater platform. Maraming salamat po and see you sa susunod. Yan, maraming salamat po. Yan, ikaw partner. Ikaw din kasi 'di ba, ang advocacy mo is through painting sa mga kabataan. Yes, Bakit kabataan, sa tingin mo yung dapat na mas ini-encourage natin sa mga itong bahagi? Kasi para sa akin, kapag naturuan mo ang isang bata pa lang kung paano at ano ang kahulugan ng pagtulong, ay it's a domino effect eh. Oo nga. Matututunan niya na tumulong sa ating bayan. Ay, oo nga, Papa Paul. And yung maliliit na naitutulong natin sa kanila, na-absorb nila para gawing mas malaki. And saktong-sakto yan sa mga susunod nating guest. Kasi naging inspirasyon din nila yung mga passion nila nung bata sila. At ngayon, binibigay naman nila sa ibang tao. Kaya mga ka-Rangers, samahan nyo kami sa susunod naming guest na talagang winner na winner ngayong Wednesday. Kaya ito ang Tambalang Sipaw! Nagdulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment.
Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, naghanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Narito ang Tambalang Sipaw! Mga ka-Ranger, di ba? Ito ang Winner Wednesday! Saktong-sakto dahil ang susunod tayong guest ay talagang winning ang kanyang passion. Oo. Diba? At ang pagsisimula niya from an indie filmmaker to now having a grant internationally. Oh, Yes, mga Car tama. Rangers, diba? Winner talaga. Siyempre, hindi ko na patatagalin pa. Hindi na. Oo, mga ka-Rangers. Ito na, si Gil Sanchez. Hello po, Jill at Ma'am Jill. Good morning! Narinig po. Hello, good morning. How are you? How's everyone? Okay, lang naman. po. Good vibes. Winner Wednesday po. Kaya nga. Thank you for having me. Thank you. Yes po. Ayan na, di ba? We will have our filmmaker dito. Kausap natin, Oo, live na live. Live na live. And Mama, unang tanong ko, paano nagsimula ang isang Jill sa larangan ng filmmaking? Paano nga ba? Hindi ko alam po. But, I guess nag-start talaga yung passion sa filmmaking. I mean, sa film, since bata pa. Kasi yung mga parents ko, they're film buffs. Tapos, sila yung tipo nga ng mga tao na pinapanood hanggang sa dulo, yung credits, talagang tinitignan. Like, sino gumawa nito, sino yung mga actors dito. So, ako lumaki ako with the same sort of passion na tinitignan ko talaga, wow, who is behind the film? Nung marunong na ako magbasa, si Quentin Tarantino pala yung gumawa nito. Ay, si ano pala yung gumawa, si Marlon Brando pala tong bida dito. Kaya, method actor pala siya. So, yung passion nag-start at a very, very young age because of my parents. So, ayun. So, ngayon, ang saya kasi nandun na sa punto na tayo na yung gumagawa. Wala, ang saya lang. Yes, it is. Tama. And dagdag pa dito, ka-Ranger, isa sa mga nanalong film noong Montañosa Film Festival, ang gawa ni Ma'am Jill. Wow naman! Congratulations, Miss Jill. Ma'am Jill, pwede niyo ikwento naman ang inyong experience sa Montañosa Film Festival at ang inyong pagkapanalo. Ang napanalunan ng 10,000 Errors ay, ang pangalan ng film ay 10,000 Errors. Tungkol ito sa dalawang lalaki na nagkakilala sa purgatorio. Wow. Ayan. Panoorin, magkakaroon tayo ng chance na mapanood yan someday. But ang experience is, I guess, sobrang exciting kasi very first film ko siya actually na film namin ni Hanjong na ang daming characters. Ito yung first na film namin na ang daming characters. May mga anghel, may mga demonyo, may politiko, may mga mamamatay tao. Kung sino-sino ang nandyan sa film namin, ang dami. And sinute nga namin to during a pandemic. So, mahirap. May kaba, hindi makatulog sa gabi na baka
baka may magkaroon ng sakit during the set, pero thankfully wala naman. Yes. Yun, mahirap mag-shoot during the pandemic. It's very difficult, lalo na kung malaki yung scale ng production, tapos ang dami-daming characters involved. Ayun, masaya. It's a growing, what do you call this? It's a very great experience for growth, ganyan. Talaga, hindi pa ako gising ngayon, guys. Sorry. Okay lang yan. Kaya parang, Okay lang naman, Miss Jill. Miss Jill, nabanggit mo yung basic na mga naging challenges during the pandemic, and it was one of the toughest nga ng sinabi mo. What were the other challenges? Kasi nga, aside from the pandemic, aside from the people involved, ano pa yung mga ibang challenges? I guess isa pang challenge is yung budget din, kasi as indie filmmakers, syempre hindi naman tayo only budget. So many of our kailangan natin i-source from our pocket, ganon. So yun ang mahirap. Apart from that, ano pa bang naging challenge? Naging challenge for me actually hanapin yung character ko na magpe-play ng Senator Adoro Magnifico. It was very difficult for me to find someone, and nagkaroon ng nasabi ko na kung hindi ko mahahanap si Senator Adoro Magnifico, hindi ko itutuloy itong film na to, kasi sayang hindi ma-deliver properly itong film kung pangit yung cast. Makukuha kung bara-bara yung casting ng Senator Adoro Magnifico. And true enough naman, yung nakuha naman natin is Sir Jonathan Tadiwan from Tanghalang Pilipino. He's such a great actor, and talagang binigyan niya ng hustisya si Senator Adoro Magnifico. So yun. Pero ang hirap, wala talaga akong mahanap nung una. And those challenges turned out to be a masterpiece, Miss Jill. And I wanted to follow up that na sinabi mo nga na there was a constraint in budget. But aside from that, Miss Jill, indie films is not very popular here in the Philippines. Pero dito sa Baguio City, nagsimula na kasi tayo matagal na. Ngayon, what is your inspiration behind doing indie films? My inspiration actually is driven by nakita ko kasi na ang daming talented people dito sa Baguio. Nakita ko na ang daming untapped na talent na hindi nabibigyan sila ng opportunity rin. Kami rin, hindi rin kami nabibigyan ng proper opportunity kasi parang if we want to bring out a story, it's very hard. Gusto kasi nila dapat patok sa masa, gusto nila ganito, may love team, may ganyan. So, it's very difficult to do things if you're not, kumbaga, kung hindi ka dumidikit sa standards ng mainstream. So, very, very important sa akin kasi na mailabas natin yung mga kwento, mga totoong kwento, hindi yung paulit-ulit na lang. I'm sorry. Yes. If we're going to revolutionize film, we have to, we have to do it one step at a time. And we should be genuine with our stories. Dapat galing sa puso yung mga kwento natin. And hindi na lang palaging love triangle, hindi na lang palaging love team, hindi na lang palaging ganun. Kasi sobrang daming kwento dito sa Cordilleras na dapat nating mailabas. Yun ang wala sa Kid Mambay, yung mga kwento na meron tayo dito. So yun talagang inspiration ko, very deep-rooted to my heritage, very deep-rooted to the things that affect me, like corruption, yung mga bagay na nananakaw sa atin bilang mga Pilipino, yung mga ganong bagay. So, inspired ako to tell those stories para mamulat yung mga tao, somehow makapag-isip-isip yung mga tao more than they do. Maraming hugot. Pinaghuhugutan ng yung mga gusto kong ilabas na films. Hindi lang dahil gusto kong hindi yun eh. Kasi kaya ka nga nilagay sa mundo kasi may purpose ka sa mundo. And yun, I believe, ngayon na ganito yung nangyayari, may purpose kung bakit siguro nagiging filmmaker na tayo. Ayun. Kaya tama yun, na isang refleksyon ang mga pelikula kung ano ang gustong sabihin natin sa
society. Oo, Tayo ang gumagawa ng platform para marinig ang boses na hindi naririnig. Oo, injustices and biases in the government or political views. And mga Ka-Rangers, ito isang bagay na hindi naman natin sinasabing, hindi natin nakikita. Through film and through other form of arts na ipapakita natin yan in a creative way. Wow, oo. May tanong? Miss Jill, Yes. follow-up question kasi gusto naming malaman, compensation-wise, as an indie filmmaker, can we tell kung ano yung nakukuha natin? Compensation? Ay, kailangan ng pera sa mundo. Kailangan naman talaga. Pero I think, at the very beginning talaga, we cannot expect so much of that. Grateful tayo pag meron tayong mga compensation. Pero at the very beginning, kasi we're fighting something. Meron tayong pinaglalaban kasi na hindi tayo bayaran type of filmmaker. Hindi tayo yung tinatawag na sell out. So ako, right now, hindi yun yung main goal ko din. Kaya hindi ko din masabi kung may nakukuha ba ako. Ang nakukuha ko lang ay appreciation and love from the people who understand my stories, understand our stories. Yun pa lang nakuha ko compensation sa ngayon. Pero sana rin yung ikayaman din natin to kasi kailangan din natin ng pera para makakain. Yes. And makatupalalo sa kapwa-tao, kailangan ng pera. Eventually, darating tayo doon. Pero ang main goal talaga natin to make the world a better place. Yeah. Sooner or later, magiging ma-appreciate at magkakaroon ng malaking stage ang mga ganitong filmmaking sa Pilipinas. Ma'am Jill, may isa akong tanong pa about sa inyong... Siyempre, dumako naman tayo sa mga grants na inyong nakuha, international. Ikwento nyo naman po. Wow! Wala! Charot! Sinerte po nakachamba sa, ang nangyari kasi nagkaroon ng convention dito, ang Toronto Film School. Tapos nagkataon kasi na hindi natin napuntahan yung sa Makati. Ilan ang isa sa Makati. Tapos nung araw na nalaman ko yun, the very next day meron silang convention sa Cebu. So what happened was, talagang lumipad kami ni Hanjong papunta ng Cebu. Kasi sabi namin, sayang, hindi natin napuntahan yung sa Makati. So, nung pagdating namin sa Cebu, pagpasok namin dun sa convention hall for Toronto Film School, ilan lang kami, like 8 to 10, ganyan. Versus yung dumating sa Makati pala, sobrang daming nagpunta dun sa Makati. So, pagdating namin sa Cebu, nandun talaga yung mga heads ng Toronto Film School. Tapos we got to talk to Mr. Michael Angelo Masangkay, who is a Filipino and he's very successful in the international film scene. So, nung nakausap namin siya personally, dahil ilan lang kami. So, parang nakakatuwa. Ang laki-laki nung kinuha nilang space. So, ilan lang kami nagpunta sa Cebu. Tapos we got to talk to him. He was sa mga napuntahan niya na mga studios sa Manila. Tapos nakita niya din yung quality. Nakita niya actually yung mga pinapalabas na mga films at mga pinapalabas na mga serye, ganyan. So parang nagtanong siya na kami ni Hanjong kung ano yung gusto naming ilabas na stories if ever maging filmmakers, successful filmmakers kami. Tapos with passion naman na ikwento talaga namin na very important sa amin yung kultura because ang daming kwento, ang daming bagay na pwedeng itakal pag-usapan tungkol sa heritage. Sobrang colorful. So naikwento namin sa kanya yon na this is what we want to contribute to the world. These are the stories that we want the world to know. So ano siya, parang
na-hypnotize namin. Charot. Na-hypnotize. Parang, na ano siya na parang, may mga ganito palang, may mga ganito pala tayong kwento. Kasi, yung nakikita niya, kasi lumaki siya sa Toronto, tapos pupunta siya sa Pilipinas every now and then. And what he knows as the Philippines that he's ever been to lang is Manila, Cebu. So, hindi niya pa nakikita yung mountainous, itong ating lugar dito sa Cordilleras, the mountainous side of the Philippines. So, sabi niya, ang dami pala. Tapos sabi namin, may mga kwento ng mga higante, may kwento ng mga ganito, tikbalang, aswang, manananggal, mga kwento ng mga warriors, sila Banna, from Kalinga. Yes. Oo, ang dami, sobrang dami. So, parang tuwang-tuwa siya. And then, after a few months, actually may sinabi silang deadline ng pag-announce ng mga kukunin nilang scholars. So, sabi nila, isa lang yung kukunin nila na 100% scholar. So, kami ni Handrong, asa tayo dyan. Kasi, ang dami nag-apply sa Makati, tapos, parang sabi namin malabo kasi ang inilabas nila ay 15% scholar, tapos may 50% scholar sila na ilan, tapos isa lang talaga ang pipiliin nilang 100% scholar. So nung biglang may tumawag sa akin with a British accent. Wow! I forgot exact month yun. Basta wala pang COVID nung tumawag sila. Yun, and then with the British accent, is congratulations, you won the 100% scholarship from Volunteer School. Ganon. Tapos parang, ay, na-hypnotize talaga si I mean, na-convince natin pala talaga at that time. Tapos nung nakausap din namin si Sir Michael Angelo Masangkay, sabi niya na isa kasi siya dun sa member ng committee, tapos parang somehow pinaglaban niya naman na, kasi yung mga nakita nilang ibang candidates was not as crazy as I was. Kasi chinika-chika ko talaga siya, tapos sabi niya, he feels like I might be the best person to contribute also to Canadian cinema, ganyan-ganyan. Ewan ko din kung bakit, wala naman akong wentang kacho. Pero yun, sunerte lang po, sunerte talaga. And dahil nga may COVID ngayon, hindi pa kami makaalis, pero tapos online pa rin yung classes doon. So, nandito pa rin kami. Gagawa na lang muna kami ng maraming pelikula habang nandito kami. Wow. Ayun. Tunay nga talagang kapag passion mo talaga at determinado ka, gagawin mo ang lahat. Oo naman. Ako na-appreciate ko na talagang merong ganitong mga pelikula na talagang rooted kung ano yung pinaghuhugutan niya, especially the culture, at marami pang kwento sa Pilipinas. Miss Jill, we didn't doubt that you will get that. Hindi siya luck. It is actually for you. Miss Jill, we wanted to ask naman words for our youth and sa mga yung mga gustong maging aspiring filmmakers. Wala akong masabi. Charot. Kasi ako din, I consider myself as an aspiring filmmaker. Still, kasi aspiring pa lang din ako, nag-uumpisa pa lang din. Ang masasabi ko lang talaga is, let's make more of our stories. Let's make more stories that come from our hearts as Filipinos. From our roots as Filipinos. Kahit saan ka pa sa Pilipinas nang galing, meron kang maikikwento that is from your own roots, from your own heritage. It's very important for us to do that kasi ang gagaling ng mga, I mean, nabibilib tayo sa K-drama, nabibilib tayo sa, kasi kwento nila yun those are the stories, and high level yung production and the quality and the writing. It really comes from their stories that are, yung themes kasi are universal about love and all that. Tayo rin, meron din tayo, kaya I believe that the Filipinos can really reach that level also as long as we stick to our guns. Not to our violent guns, but to what we have as Filipinos. Kung ano yung meron sa atin na syempre wala sa kanila, doon tayo mag-stick kasi that will make us
Stand out. blow unique. up in the international Oo. scene. Kasi kaya natin. Naniniwala yes. talaga ako na kaya natin. Kaya Authentic. level ng Parasite. Ay, Oo, oo. kasi kaya natin. Oo. Kaya, The authenticity, kayang-kaya natin. sabi Kasi, nga nila. yes, it's very important to be authentic talaga to what we have as Filipinos. Ayun. Nakakataas ng balahibo, no? Habang Kaya, nagbibigay ng mensahe si Miss- Ma'am Miss Jill. Jill, Nakita ko ni partner Oo, na bigla talaga, siyang tumas balahibo ka kasi sa sinabi mo na pag-root, talaga marami pa talagang kwento. Maraming. Hindi tayo mauubusan ng kwento. And Miss Mm. Jill, actually, ang partner ko, aspiring filmmaker as well. So, alam ko naman. makakatrabaho Alam ko kayo. Maraming salamat. Congratulations on Ay. Miguel, Paul. Ay, yes Nakita po. ko yung post mo kanina. Congratulations. Yes. Kaya nga, winner na winner Yes. Wednesday ito, Miss Jill. Mamaya babatiin natin si partner for that. And, Miss Jill, sino pa yung mga gusto nating pasalamatan? Unang-una gusto kong pasalamatan yung parents ko kasi sila yung reason kung bakit nandito ako sa Earth at kung bakit ako naging passionate sa film. Sobrang supportan nila, hindi nila ako ever denout. Gusto nila gawin ko kung anong gusto ko kasi it's good for my mental health, which is ang ganda. Sana lahat ng magulang ay ganon. Gusto kong pasalamatan si Hanjong na ayaw magpa-interview kasi hindi masyado daw siyang seryosong tao. Sabi niya. Si Hanjong na partner ko sa lahat ng bagay ay kami talaga yung magka-partner sa filmmaking. Thank you, Hanjong, for all that you do for our dream. Gusto kong pasalamatan lahat ng cast and crew ng 10,000 Errors dahil sa inyo nabuo natin itong malaking film natin. Maraming salamat pala sa inyo for having me today. Ang saya kasi I just, makulit talaga ako and I just want to be myself kahit na ang gulo-gulo ng mga pinagsasagot ko. Sinatuloy niyo ako. Hindi naman. Ang saya. Montañosa Film Festival, sila Sir Ferdy, Ma'am Millie, and everyone involved. I'd like to thank them. I'd like to thank Toronto Film School for giving me that opportunity. I'm so excited to come there and contribute to both the Canadian and the Filipino film community. I'm so excited. Ayun, sino pa bang pasasalamatan? Salamat RNG Luzon for making the world a better place each and every day. Ayan, maraming salamat. Ayun, yun naman po. Maraming salamat. And we Ma'am can Jill. actually see your emotions, Miss Jill. Thank you so much. Kaya na-excite na ako sa susunod na mga pelikula niyo, Ma'am Jill. At Miss papanoodin namin yan. Yan. Ayan, mga ka-Rangers, Thank you so talagang... much. I'm super excited. Yes. Mga ka-Rangers, talagang isang winner na winner Wednesday talaga. Oo, hindi pa nagtatapos yan mga Car-Rangers kasi meron na naman tayong inspiring story and winning story sa next guest natin. Kaya samahan nyo kami dito sa Tambalang Sipaw na magpapasaya dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagbabalik ang Tambalang Sipaw! Napaka-inspiring talaga ng stories ngayon. And again, winning stories. At narito na ang ating last guest ngayong Winner Wednesday. Naman. So, Miss ST, good morning! Yan. Introduce mo naman ng kaunti si Miss Miss ST actually won a gold medal in SEA Games last 2019 for her Courage competition. So, magiging story siya of how we evolve from one passionate sports to another one. Di ba? Kakaibang sport yan. Ngayon ko lang ding napakinggan. O kaya yun naman yung gusto natin dito is we now introduce them to a different platform. So, Miss ST, good morning! Good morning po! I believe nasa Manila ata si... Ayun, napakaganda. Hi, Miss ST. Yan. I think nasa Manila siya ngayon eh. Yes. Actually, nandito ako sa Baguio. Ay, dito pala siya. Oo, kasi they will be preparing for another competition. Miss ST, balikan natin yung journey natin. So, ano po ba? Bigyan niyo kami ng background. What is Courage? Yeah. Courage Sports is martial arts, the combat sports that originated in Uzbekistan. And it is practiced in Central Asia. Oh. Ito ay sports na para siyang judo. And, kaso nga lang, pagkakaiba lang sa judo is there's no grappling. Stand up. So, it is played by two athletes wearing jackets. One wearing blue and the other one is green. The jacket is called yaktak. Just like judo, the objective here is to throw one another to the ground. And if thrown to the back, it's victory will be declared. And if thrown onto the side, half point siya. Half point. And when thrown to the belly or weakly on the side, a lower score is given. The one with most points will declare the winner. Wow, napakagandang sports nga ito. Miss ST, we wanted to know naman, what is the difference of Courage to other competitive sports? Yeah. Courage sports is different from judo, jiu-jitsu, sambo, in terms of rules. Courage kasi, there's no grappling. So, all you have to do is to throw your opponent on the ground. Tapos, if full point, yun, winner ka na. Whereas in judo, you have to follow
attack on the ground kapag hindi sa full point. If half point pa lang yung nagawa mo, pwede kang maghapuntos or pwede mong tapusin yung game sa ground. Whereas in Courage, wala siyang ground. Wala siyang grappling. So all are And the other stand up. rules, yung mga rules kasi, yung mga rules dito is different sa ibang sport like sa jiu-jitsu because there's no submission here. You just have to throw your opponent on the ground. Oh, okay. Miss Esty, we also wanted to know, because as for myself personally, naglaro din ako ng judo before on my younger years. And yes po, I am just blessed to have a coach by my side. Miss Esty, what is the challenges naman, or what are rather, kasi marami yung mga challenges of playing into judo and now into Courage? Oh, yeah. Yung shifting and you have to learn different rules ng Courage kasi the rules we were taught before is far different from the rules in Courage. So, isa rin yan sa challenges. And as for now, the challenge that we're facing is the current situation also. Considering that we are within mid-pandemic, hindi tayo makaka-train and as in solo training tayo. Wala tayong ka-training. So, you have to innovate, you have to think kung anong pwede mong gawin para ma-train mo yung technique mo. So, yun yung mga challenges as of now. That's right. Miss Esty, we also wanted to know what were the winnings or mga awards na nakuha na natin so far? In Courage or in all sports? In Courage po. But for me, I actually joined the Courage team in 2019. But before that, I was a member of the national jiu-jitsu team. Wow. And my only international competition was the Southeast Asian Game. Yung 2019 SEA Games. Yes. Yan. And before that, a week before the Southeast Asian Games, we just arrived from the World Jiu-Jitsu competition. Kaya yun yung mga very short yung period to adjust for the rules ng Courage. Kasi, Jiu-Jitsu has a grappling. And and in Courage, you will be penalized if you hold the first or the lower part of the uniform of your opponent. So, in Jiu-Jitsu, it's okay. So, when I arrived in the Philippines a week before the Southeast Asian Games, I have to adjust. The transition is very difficult. Pero, hinaya naman. Kaya nagkaroon ako ng maraming penalties ng SEA Games. So, ayun. Yun yung first international ko after complete sa Jiu-Jitsu. And luckily, I'm blessed. Yun, nakasungkit din tayo ng gold. Ma'am Esty, itong tanong ko, how this sport reinforce discipline para sa inyo? How this Courage, tama po? Yeah. Yung sports of Courage is actually a discipline already. Yung training, yung dedication mo to train the sports will develop self-discipline. Considering yung mga rules being imposed in this sport, yun ang nade-develop sa'yo. Like, you have to wake up early, you have to train alone, especially now, di ba? Kung wala ka dati kasi, kapag wala kang katimik, nakakatamad. Wala kang kalaro, tamad na tamad ka.
Pero if you already have discipline, you have already developed self-discipline because ever since naman nagtitrain tayo ng ganitong sport, so kahit mag-isa ka, nakaka-train ka. So, yun yung mga magandang na-reinforce sa akin. Aside from being disciplined by my parents, of course. Ayan, paparating na din po ang next na SEA Games. Meron po ba tayong... Yes. Join po ba tayo sa next na SEA Games na darating? Luckily, yun nga po. Isa rin po ako sa maglalaro ulit. This coming Yay. Yan, Miss Though Esty. tinanggal nila yung weight category ko na minus 63 kasi it's where I got to. So, I have to go down para makapag-compete ulit. Oo. Discipline talaga dun, ha? Oo, may discipline talaga na informs. Yes. Miss Esty, we also wanted to now hear your thoughts. Magbigay naman tayo ng mensahe sa mga aspiring Courage members or mga youth natin. Na into sports. Yeah. Kids, especially kids, I hope all the kids will join Courage. Not also Courage, you can even join other sports like judo, jiu-jitsu, or sambo. Pwede kayo mag-join. Pero sa Courage, I hope makapag-establish kami dito ng club sa Baguio. Wow. Join us kasi malaking tulong ito sa atin. And it's similar sa judo siya. Very similar. You just have to remove yung newaza. And maraming may bibigay sa atin itong sports na to. And volleyball parents, I know ang gusto nyong mga anak nyo ay bully-free. So you have, I advise you to bring your children to this kind of sport. This will boost their morale and self-confidence. Imagine, yung coach mo, isasabihin mong bata na, kaya mo yan, you can do that. That's already boosting his morale, his self-confidence, uplifting his confidence. So, I hope mga parents, madala nyo yung mga kids, involving kids sa mga ganito, kaysa yung doing cellphone or using gadgets inside their homes. Involve nyo sila sa mga ganitong sports. Nakaka-inspire at nakaka-motivate ang kwento ni Ma'am Esty. Ma'am Esty, ano pong gusto nyong pasalamatan po ba? May gusto ba yung pasalamatan? promote? Yes. I would like to thank the Philippine Sports Commission for all the support and wavering support na binibigay niyo sa amin, especially sa Crash Team. And sa NSA President namin, Sir Roland Llamas, and the executive committees ng Crash Team, Crash Sports. And also, I would like to thank yung mga nakakalaro ko dito sa Baguio and yung gym na pinagtitrainingan ko, yung Red Corner Gym. Thank you so much for always accepting me. And yung mga tumutulong sa akin for conditioning, strengthening, Coach Dave Galera of Red Corners team. And for Stephen Luman, thank you so much. Maraming salamat. I hope to see you here in Baguio. Yes po. Maraming salamat, Ma'am Esty, sa napaka-inspiring at napakagandang kwento. And also, Ma'am Esty, good luck. Good luck po sa SEA Games. There is no doubt that you're going to bag those golds, Miss Esty. Maraming salamat, and we hope to see you very, very soon. Yan. Partner, napaka-winner na Winner Wednesday pala ngayon.
Yes, po. po. Thank you po. Thank you, ma'am. Yan. Winner na winner nga, sabi ko sa'yo, partner, kasi tatlong guest natin na napakagaganda ng kanilang istorya. Nakita naman natin kung paano sila naging winner, not just in their craft, not just in their social development with others, pero in winning life as Tama. well. Ay, mga Car Rangers, since it's a Winner Wednesday, I just wanted to congratulate Papa Paul! Yes. His film was awarded in an Indian Indian film festival. And alam mo, sabi ko nga mga Car Rangers, if it's your passion, it is your passion. Sabi din ni Papa Paul, the universe will revert it back to you. Yes, So partner, hanap na hanap. congratulations! Yes. Actually, maraming salamat sa Film Historical and Short Film Festival sa India na kung saan nauna, nag-top 20 muna kami tapos nahati hanggang kami nanalo at napansin ng ating mga judges. Maraming salamat po. Ang Miguel, it's advocacy film na kung saan focuses about depression. Oo nga. So mga Car Rangers, you can follow the Facebook page of Papa Paul to check on that. At sa lahat ng mga kapwa kasining, padayon po tayo. Padayon. Yan, laban nga naman. So mga Car Rangers, isang araw na naman, isang umaga na naman ang natapos. We just wanted to thank Kati Alice Mozar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade, NGCP, Labs Cafe, Crystalland Mega Tower, Lorma Medical Center, Amyanan Balita ngayon, My Manox, and Fine Estate Gaming Center. At syempre, mapapanood kami at mapapakinggan sa mansulok ng mundo through Spotify, Google Podcast, Overcast, Radio Pop, Pocket Cast, Apple iTunes, Castbox, SoundCloud, Breaker, Podcast at ating mga social media. At syempre, website natin, rngluzon.com. Yes, for more inspiring critical stories nga naman. Ito na naman ang isang umagang punong-puno ng Winner Wednesday. Ito ang Tambalang Sipaw! Na dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.